Manyubling Mebye, ing solemnidad ning pamaytas na banwa ning Ginu, iyabe tala po king kiyakatang kapag masusyan, ding makatuking kayadwangan. Kapasalamatan, Vice Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Mary Joy Capulong, Mr. and Mrs. Raymond Capulong, Roger Arceo and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado, Olivia Agustin, Francisca Esther Nain, Aldwina Lutas, Karil Gail, Marlene Afan, Raquel Postales and Yumul family, Lorna Pineda and family, Lovely Lynn Lopez, Special Intentions, Vice Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Celine Anisete, Richard Butol for quick recovery, Pascual Quizon on his 79th birthday, Bien Rivera for successful exam, NASH Batch 2. Para ka rin kaladwadari, Nicasio Lusong, Juan Galang, Ligaya Arceo, Florencia Castro, Maria Rona Yapa Kinsir, James Ansibin, Agustin Lustirin, Emmanuel, Norana Luminoso, Tarsila, and Carmelita Rosario, Cesas Gueco Yumul, Christopher Carrion, Jesus Tolentino, ating sablang kaladwa king purgatorio. Kaya be, king dalit apamuklat. Alleluia,
Anting meto nga pamilya, makatipon tamo, kilagyon ng ipa, poning anak ang poning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ni ginutamong Yesu Kristo, ing lugod na ning Dios, sa ting pamakyagom ning banal na Espiritu, mantabi ya kay kayungan. At kaya ka, antimurin. Maya paabak po kay kayungan, good morning. Good morning po, Among. Kaniting Domingo, pagmasusyan taya, ing pamaytas na banwa, ning ginutamong Yesu Kristo. Sa siyang talang yan rin kagatamong kasalanan at manigapuking pagkalulo na ng Diyos, banmisan pa ipabal ng lugod na kagatamo. Iyag kasangin ng miyag na nagnan ing kapanisyan, aminan ko, King Diyos. Ama pa makalulu, at kaya kayo kapatad, ing mi kasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ang pamanyapat king marok, at king pamagtambat kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinita, ipaniga po ko, kang nuan a Mariang kapilan mang birhen, karing sablang anghel, ang pong banal, at kaya kayo kapatad, panalangin niyo po, king Diyos, aginuta mo. Ing Diyos, alubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O mapamakalulong ipami, sa upan mo kaming magmasusing mitmong kabanalan, at mipamatulan king pamipasalamat keka, uling ing pamaitas sa banwang Kristo ng anak mo, ya ing babiya garantiya ke kami, king nat nung nuya mi pauna ing maligayang buntok mi, karin kami naman manayang mayawos ikaming galamening katawana. Itiyaduan mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristong anak mo, ang mabibiyang po ang magari kambe mo, king kami atunganing banal Espiritu, Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamas ng iba't king libro ning dapat daring apostol. King minunang librong sinulat ko o Teofilo, selese ko ing sablang depat na, ampon ing tiro ng Jesus, iba't king kamumulan, angga king aldo amita siya banwa. Bayo yamitas banwa, milakwan niyang panabilin, king kapamilataning banal na espiritu, karing taong pinili na, antimong kayang apostol. Kilub da ring apatapulong aldo, kay batning kamatayan na, maralas siyang pepakit karela, king miyaya liwang paralan, ae karaniwan, antimong patutu. King ya mabyeya. Ikit de at akasabi nala tungkol king kayaryaning Diyos at inyang makatipon la nga nang minye panabilin karela. E kayo mama ko Jerusalem, nune panayan niya ka rin, ingkalam ape nga ko ningigpa. Sabi ko na ke kayo, meminyag yayhuan king kapamilataning danum, dapot ikayo, e binanglambat, ibat king aldo iti, mga binyag kayo, king banal ay espiritu. Kaya bere Jesus kanitang mitipon la, ding apostol, at kitang dakeya. Gino, ibalik mo ne kanyan king Israel ing kayaryan, pekibat ng Jesus karelo, ing kayo payaning igpaku, iyang mitutuldo, karing panahon at karing aldo, at ema nga intulid ke kayo, ing pakibalwan po, nung kapilan datang, dapot mikatmon kayong upaya, potang datang ne ke kayo, ing banal ay espiritu, at ikayo ding maging saksi ko, king Jerusalem, king kabilugan na Judea at Samaria, at anggana karing sikoti ning yato. Kaybat ng asabiti, mita siya banwo, kabang makalawe lakiyo, ating biga, pimpanane, king panimanmando. Makalawe la pabanwo, kabang paitas siya, inyang bigla lang linto, king harapan ring adwa kataong makaimalan maputi. Lalaking tao Galilea, ngara karela, bakit pakatalakad kayo keti at makatalangaban wo? Jesus ay ikit yung mitas banwo, king harapan niyo, datang yang pasibayo, nung makanano yung ikit mitas banwo. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit ang pakiban, busa ning masayang kulisak, Diyos king trono na manikyo, para king ginuchupan la ding trompeta. Aleluya, aleluya, aleluya. Makiabetang po kayong pamakalito. Salita
masayang kulisak, Diyos kay trono na manikya, para king ginutyupan na ng trompeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Adwan ko king Diyos ning ginutamong Heso Kristo, ing marangal na igpa, king ipagkalugne sa ke kayo, ing espiritong babye kabyasnan ke kayo, at pakilala king Diyos, banlubos yeng abalo. Ipanalangin ko king aslaga na lasana ning Diyos, ding kaya kayong kaisipan, ban abaluyo, ing kapanayan ake kayong keyaos. Nung nuan ti karakal, at degulan, ing pengako ng ibye karing banal, at ing alanganga ng kayupayan. Kaya katamong manalig kaya, ing kayupayan na iti, yan naman ing pepang sublinye kang Kristo, at miluklok kaya king banwa. King dane ng wanan ning Diyos. Inya at lalam ng kayupayan, Kristo ing sablang pamanyakop, kapanibalan, kayupayan, at pamamuntukan. May gitya upaya ing lagyo na karing sablang lagyo. Emo king panahon na iti, nune king paying tungulan man. Pepay lalam ng Diyos, king kayupayan ng Kristo, ing sablang bagay, at yaing binili ng pekabuntok ng iglesia. At ing iglesia yaing katawan ng Kristo, yaing kasasakdalan na nitang misasakdal, king sablang bagay, nukarin paman. Ing amano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Para kalantaya po ing mayag na balita. Munta kayo at ituruye karing sablang tao ing kakong ebanghelyo. Kaya beyo ko kapilan man ang gaman king kapupusan ning panahon. Ing ginumantabi kay kayo, At kaya ka antimurin, pamamasa king mga pabalita ag pangkang San Mateo. ligaya kaya ka o Ginoo. Ding labing meto nga yalagad Mintano, Galilea, ketang bundok-bundukan ka rin, anong nuno pe papunta ni Jesus para makikit kaya. Panakit na kang Jesus, siniklod laking harapana, bisaman ding aliwa atin lapang kapikakunuan. Lepita nung Jesus at nga nang migsalita karela, ing sablang kayo payan ka rin banwa at ketis sulip, miya biye kanako. Munta kayo ulinita karing sablang bansa
at gawan nyo lang alagad ko. Biniyagan nyo lang king lagyo ning ipa, at ning anak, at ning banal ay espiritu, at ituruyo lang tupad king sablang inutos ko kay kayo. Tandanan niyo, kaya beyo ko kapilanman, wa ang gaman king kapupusan ning panawon. Kaluguran kong kapatad, ding mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Pasibayo po, mayap, aabak kaya kayungan. Good morning! Good morning po, Amo. Happy Sunday! Ay Diyos ko, kalungkot da. Sino po dito ang mga Tagalog? Taas ang kamay. Okay. Pagpaumanhin po ninyo, binalik po namin sa dating schedule ang mga misa niya po. Pero later on po, during the meeting, pag-uusapan namin kung paano ang magiging mga takbo ng misa natin. Kasi po, bago po akong lipat dito as administrator ng shrine, kaya po ang sinundan ko muna ay yung mga dating schedule na ang mga misa ay mga Kapampangan English. Yung umaga po Kapampangan at yung hapon po ay English ne po. Pero later on po ipa-finalize namin during the meeting ne po. Kaya po pagpaumanhin po ninyo kayong mga Tagalog ne po, baka by next week po pag-usapan po namin para sa mga church goers na ibang lingwahe po. Pero ngayon po, pagpaumanhin ninyo, magkakapampangan muna si Father. Amen. Pakigreet nyo naman po yung mga katabi ninyo. Sige po, tignan nyo po sila. Huwag po akong tignan ninyo. Alam ko po, pogi na ako. Sige po, pakitignan po yung mga katabi ninyo. Pakisabi sa kanila, Happy Sunday. Kaniting Domingo, pagmasusyantaya ing pamaytas na banwa ning Gino, or the feast of the ascension of the Lord, ang pag-aakyat sa langit sa Panginoon. Mayroon po akong tanong sa inyo, sino na po dito ang nakapaghatid sa airport? Sino na po ang nakapaghatid sa airport sa inyo? Huwag po kayong mag-alala, hindi naman po ako manghihingi ng pasalubong. Sino na po ang may pamilyang naka-abroad dito, taas ang kamay? O ba't dumami po? Sabi nyo, hindi pa kayo naghatid sa airport. Sa mga naghatid na po dito sa airport, hindi po ba kapag halimbawa ang nanay o kaya ang tatay ay aalis patungo sa ibang bansa upang makipagtrabaho, o kaya naman yung isa sa mga anak pupunta ng ibang bansa para magtrabaho, ano po ang maralas nating sinasabi o ano ang maralas na sinasabi nung umaalis sa atin? Maralas po ang paalala sa atin ay mag-iingat kayo dyan. Huwag matigas ang ulo. Mag-aral ng mabuti. Ne po. Yan po yung madalas sa sasabihan daring pengaring mama ko, karing karelang anak. Nang minsan po tang mama ko larugo, bayo larugo gumulot, bayo lalungob king airport, pakakaulan dala pa rin karelang anak ne po. At potang makonala, yapin ning ang diyang etala kayabe physically, ing tatanda ng tana mo karela, apin itang karelang lugod kay katamo, na pagtiwalan tamo at paniwalan tamo niya may kola, uling burida ing mipala tamo abie. Nepo, ing burida ing sale se tamo pami biye-biye. Itang adinan dakatamong masanting nga kabiyayan keti king Pilipinas, anyapin mama kola at ban kanitay sunduda ing karelang paninap para king kekatamong pami biye-biye. Mayroon po akong isang kaibigan na kasalukuyan po, nandun po siya sa may Japan. For 38 years, doon po siya nagtatrabaho. At sabi niya po sa akin, Among, balo mo every mama ko kuking Pilipinas, ing peka masakit yapin itang potang atad dana kuking airport. Potang gumulot na larugo, potang lakwan ko na larugo, bala mo mas paking salo kuking sakit. Kumandugo buring makoko, pero
kailangan, ban kanita ing karelang kabiyayan ay biyeko, ban kanita ing karelang biye, misuglungan, bandet ang pangarap mi, retang paninap mi anting pamilya, mitupadla. My dear brothers and sisters in the Lord, in our gospel for today and this celebration of the ascension of the Lord, this is also perhaps the reason why Jesus ascended into heaven. Mayroon po siyang pangarap para sa ating lahat. Mayroon po siyang nais ipakita at ibigay sa ating lahat, kaya't umalis siya dito sa mundo. Kaya nga bumalik siya doon sa kanyang ama na nasa langit. Ang pag-akyat sa langit ni Jesus ay ang kanyang pagbabalik sa kanyang ama na nasa langit. His visible presence will no longer remain with the disciples in the same way. Pero bago siya umakyat sa langit, bago niya iniwan ang kanyang mga alagad, ano ang sinabi ng Ebanghelyo sa atin? Tinipon niya muna ang kanyang mga alagad sa isang bulubundukin upang bigyan niya ng kalakasan ng loob ang kanyang mga alagad. Upang sabihan niya kung ano ang kailangan nilang gawin kapag umalis na siya. Upang ipakita sa kanila na ang kanyang paglisan at ang kanyang pag-alis ay hindi isang rason para tumakas siya at iwan niya ang kanyang mga alagad. For short, ipinaliwanag niya ng maayos sa kanyang mga alagad ang tunay na dahilan kung bakit siya aalis at lilisan. At sa kanyang paglisan, pinagkalooban niya ng mga misyon ang mga alagad na kanyang iniwan. The ascension of the Lord is not the story of Jesus leaving His people behind. It is the story of Jesus believing that His disciples, empowered by His presence, can now continue. Na kaya na nilang ituloy ang kanilang trabaho, ang kanilang misyon dito sa mundo. Na hanggang alane king siping da, hanggang edane kayabe, mitaglus pa mo rin ing misyon na keti king yato. Kaya nga po ang ebanghelyong narinig natin sa araw na ito, eyamu kabudme pupus, king malungkot a kwento. Dapat mayari ang ebanghelyo king meto nga misyon at pangakong sinabi ng Jesus karing kayang alagad nga na tandanan yu nga na kaya beyo ko kapilan man angga king kapupusan ning panahon. My dear brothers and sisters in the Lord, perhaps you are asking yourselves today, ano kaya ang mabuting balitang ibinibigay at ipinapaabot sa atin ng Panginoon ngayong linggong ito na sa kanyang pag-akyat sa langit? Mayroon po akong dalawang napagmunihan na maaaring ibahagi sa inyo ngayong linggong ito. The ascension of the Lord first. The ascension of the Lord reminds us that heaven is our true destination. Amen. Uulitin ko po. The ascension of the Lord reminds us that heaven is our true destination. Ing pamaytas na banwa ning Ginoo paganakana ke katamungan na ing banwa yang ke katamong paingtungulan. Amen. May tanong po ako sa inyo, sino sa inyo ang gustong makaakyat sa langit, taas ang kamay? Ay, ba't ang konti po? Yung mga hindi po nagtaas ng kamay, saan nyo gustong makarating? Na, saan nyo po gustong makapunta? Yung iba po nakayuko, parang gusto nyong makapunta sa ilalim. Ulitin ko po, sinong gustong makarating sa langit, taas ang kamay. Huwag po kayong mahiya.
Gusto niyo na po ngayon? Ay, hindi pa, po. My dear brothers and sisters in the Lord, that is the first invitation of Jesus to all of us today. That heaven is our true destination. Amen? O, tingnan niyo po yung mga katabi ninyong inaantok. Niya po. Sige po, tingnan niyo po sila. Wag po ako yung tingnan ninyo. Alam ko po, pogi na ako. Sige po. Pakisabi sa kanila, kapatid, para ka sa langit. My dear brothers and sisters in the Lord, Jesus ascends not to escape the world, but to open heaven for humanity. Yun po ang pinakadahilan ni Jesus kung bakit siya umakyat sa langit. Hindi para iwanan tayo dito na nag-iisa, kundi para ihanda ang langit na ating pupuntahan. Para ihanda ang langit na pinaghahandaan habang tayo narito sa ating lugar ngayong mga sandaling ito. My dear brothers and sisters in the Lord, mitas siya banwa, ing ginutamong Yeso Kristo, uling ban kanita tumakas siya, ke katamo. Amen. Hindi po tumakas ang Panginoon. Ako po, mayroon po akong kakilalang tumatakas. Siguro kilala nyo rin po. Po, nandun po sa Senado ngayon. Po, nakakapanood po kayo ng balita. Deta po ret ang tatakas. Pero yung ginutamong Yeso Kristo, tatakas. Po. My dear brothers and sisters in the Lord, iti milyari ban ibuklat ning banwa, king tao. Maralas po sa buhay natin, sa mga sandaling ito, may mga tao na kung saan naa-attach po silang masyado sa ibinibigay ng mundo. Maralas, kapag malayo na ang narating sa buhay, akala nila yun na ang kanilang hangganan. Po. Madalas, kapag yumaman na, kapag marami ng pera, kapag nabibili na ang gusto, akala nila hayahay na ang buhay. Amen. But my dear brothers and sisters in the Lord, the lesson that we can learn from Jesus today is this. Hindi po ang mundo na ito ang ating hangganan. Ang langit ang ating tunay na patutunguhan. Oo, malayo ang ating narating. Oo, marami na tayong naabot sa buhay. Pero sana gawin nating itong hagdan upang tayo ay makarating doon sa langit na ninanais ng Diyos para sa atin. The ascension of the Lord reminds us that life is more than this world. Sabi po ni San Agustin, you have made us for yourself, O Lord, and our hearts are restless until they rest in you. The ascension lifts our eyes upward. It reminds us that we are pilgrims, not permanent residents of this world. Kahit gaano tayo kayaman, kahit pag-aari pa natin ang buong supermalls sa buong mundo, mamamatay at mamamatay din tayo. At sa ating pagkamatay, ang langit ang ating tunay na tahanan. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. Kaya nga, ano po ang paalala sa atin ng Panginoon? Kung ang langit ang ating tunay na tahanan, nawa ngayong mga sandaling ito ng buhay natin, gawin din nating makalangit ang ating buhay dito sa mundo. Kabangat syuta mo ketiking yato, sana maglakbe tamong makabanwa keniking yato. Bigyan po natin ng pag-asa ang ating mga puso,
bigyan natin ng pag-asa ang ating buhay na habang naglalakbay tayo dito sa mundo, maipakita nawa natin sa iba ang makalangit na buhay. Nepo, wag po nating hayaan na maramdaman ng ibang tao sa atin ang impyerno habang nandito tayo sa lupa. Nepo, alam niyo na po kung anong ibig kong sabihin. Secondly, ang paalala sa atin ng Panginoon, bago siya lumisan, nakita natin na pinagkalooban niya ng misyon ang kanyang mga alagad. Nepo, binigay niya ang mga misyon na kailangan nilang ituloy habang wala na siya dito sa mundo. That is why, paalala sa atin ni Jesus sa mga sandaling ito din, tayo bilang mga Kristiyano, tayo bilang mga tapat na tagasunod niya, tayo rin ay may misyon na itutuloy kawangis ng kanyang mga alagad. Amen? Kung tayo ay tunay na Kristiyano, kung tayo ay naniniwalang alagad ni Kristo, nawa tanggapin din natin sa buhay natin na tayo ay mayroong misyon na dapat gawin. Father, ano po ang misyon na kailangan kong gawin bilang isang Kristiyano? Simple lamang po. Ano yon? Ang maging tagapaghatid ng liwanag ni Kristo sa ibang tao. Amen? O, tignan niyo po ulit yung mga katabi ninyo. Sige po, pakisabi sa kanila, maging liwanag ka sa iba. Mga minamahal kong kapatid, paano po tayo magiging liwanag sa ibang tao? Paano natin maipapakita ang liwanag ni Kristo sa ibang tao? Sana kapag nakikita nating nagdidilim ang buhay ng ibang tao, nawa tayo ang magsilbing tagagabay nila upang maliwanagan ang kanilang buhay. Amen? Hindi po yung kapag nakikita tayo ng ibang tao, madilim na nga yung buhay nila, mas lalo pang nagdidilim. Nepo. Yung bang kapag paparating ka pa lang, ayaw ka na nilang makita kasi mas lalong nahihirapan ang buhay nila. Bato-bato sa langit, tamaan, pangit, nepo. Paano pa tayo pwedeng maging liwanag sa ibang tao? Paano pa natin maihatid ang ating pagiging misyonero sa ibang tao? Kapag tayo ay natututong magpatawad kahit mahirap. Mahirap pong magpatawad, yes or no? Yes. Pero ito ang panawagan sa atin. Upang maging liwanag ni Kristo, kailangan ang matuto tayong magpatawad. At kapag nakapagpatawad na tayo, doon mas lalong tumitingkad ang liwanag ni Kristo. Amen. O, sabihin niyo po sa mga katabi ninyo, magpatawad ka na. Paano pa po tayo pwedeng maging liwanag sa ibang tao? Kapag nabibigyan natin o kapag nakakapagbigay tayo ng tulong sa ibang tao, lalong higit sa mga naghihirap. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, kapag nakakapagbigay tayo ng tulong sa mga kapwa natin, na alam natin na kailangan nila ang tulong natin, then we become a light to the world. O kaya naman, when we proclaim truth and hope, kapag naipapahayag natin ang katotohanan sa ibang tao, lalong-lalo na sa kasalukuyang mundo, tayo ay nagiging liwanag ni Kristo. Amen? Marami na pong problema ang mundo, lalong-lalo na ang bansang Pilipinas. Nepo. Marami na po ang kasinungalingan na lumalaganap
sa atin ngayong kasalukuyan. Ne po, sino po dito ang nagpe-Facebook? Taas ang kamay. Ay, ang dami. Yung iba po, hindi po kayo nagpe-Facebook. Sino po mga nagpe-Facebook dito? Taas ang kamay. Kunwari ko pa, hindi po kayo nanonood ng Reels. Ne po. Sa mga nagpe-Facebook po dito, kung minsan hindi na natin alam kung ano ang totoo at ang hindi. Ne po. Sana bilang mga Kristiyano, bilang mga Katoliko, tingnan po natin kung ano yung totoo. Alamin po natin kung ano yung tama at mali. May pakiusap po ako sa inyo. Pwede po? Yes or no? Please po, huwag na po kayong makidagdag sa mga trolls. Ne po. Huwag na po kayong makidagdag sa mga fake news. Mayroon po akong isang kaibigan, nga na po ka na ako, Among, panalbihan mo na itang video na nini, nga na. Shinare ko na yung shinare ka rin kaluguran ko. Nga pong lawen ke, AI. Sabi ko, Sus Mariosep, makanano yung masenso yung bansang Pilipinas kanyan. Sana po, ikatamo mismo, maging talapanatad na katamo ning katutuan, karing aliwang tao. Amen? Mga minamahal kong bayan ng Diyos, ito po ang paalala sa atin ng pag-akyat sa langit ni Jesus sa linggong ito. Kawangis ni Jesus sa kanyang paglisan, nawa maging tagapaghatid tayo ng langit dito sa kasalukuyang mundo. Let us not remain standing still, looking only toward heaven. Instead, let us go forth, carrying heaven into the world. Sa pamamagitan ng ating mga salita, sa pamamagitan ng ating pagpapatotoo, at sa pamamagitan ng pagbabagong buhay natin kasama ni Kristo. Amen? Yan po ang ating baunin ngayong linggong ito. Ngayong araw pong ito, binibilang ko po yung mga nagsimba. Tinitingnan ko po kayo, siguro mga 200 tayo. Ne po. At least sa mga 200 na nandito ngayon, may paglabas natin dito, mayroong 200 na Kristiyanong magiging tagapaghatid ng katotohanan sa ibang tao. Amen? Mapapangako nyo po iyon? Bawal muna ang sinungaling, nepo. Bawal muna ang liar. Kailangan maging totoong Kristiyano upang sa gayon, maipakita natin si Kristo sa ating buhay ngayon at magpakailanman. Amen. Magsitayo po ang lahat para sa pagpapahayag ng ating pananampalataya. Tayo pong lahat, sasalpantaya ko. King Joseph pang lubos mayupaya, di na lang King Banwa ang ponyatu, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagli King upayan ning banala Espiritu, bibayit kang nuwa na Mariang Birhen, di nasa lalam ng upayang Poncio Pilato, bipaku King Cruz, Mete at Mikutkut. Tinipaya ka ring Mete, King Katlungaldo, sinubliyang mebye, pepaytas ya banwa makalukluk wanaling Diyos ipang lubos mayupaya. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum ka ring mabye, ampon may nga mate. Sasalpantaya ku King Banala Espiritu, King Banala Kapulungan Katolika, King Pamisamakding Banal, King Pangapataw Daring Kasalanan, King Pangasublidang Mering Mete, at King Be Alanganga. Amen. King Aldo Iting, Ginong Jesucristo, pepaitas sa King Ligaya ning Banwa, kanin manalangin niya para kay katamo at kambetamo, nga tamong makliskeya o ginuma biyeka, saupan mo kami. O ginuma beka, saupan mo kami. Kaya bering sablang maniwala, King Banwa, manalangin tamuban paniwalan taya naman ingyatu, ano nakatamo tutubod Jesus, inya nga tamong manalangin. Kaya bering sablang mebinyag kang Kristo, manalangin tamu bantu parantala, ring kautusan abinye nakyakatamu, inya nga tamong manalangin. Kaya bering sablang maniwala King Ipa,
King Anak, at King Espiritu, banalangin tamu, ban ayagyag talo, kapamilataning kaya katang pamibiyebe, ring alapang kasalpantayanan na 80, inya nga tamong manalangin. Kaya bering sablang sira kapanaligan, manalangin tamu, ban ila at itamu, eta kalingwan ing may gityang mayupaya, kaysa aking sablang dewakan, inya nga tamong manalangin. Kaya bering sablang taong mayap apilubluban, manalangin tamu, ban ila at itamu, akit tamu king balangaldo, ing kaya betaya manggaman king kapupusa ning yatu, inya nga tamong manalangin. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamungan, iulino sana king kayarian ng maligaya, ring kapatad tamong mayangon na biye, ipagkalam na sana ing kapag nasandaring pamisa, ipanalangin tala king Ginu. Ngeni adwan tamo po ing sarilitang kapagnasan. Ginong Jesus, gawan mong metong apamaitas sing biyemi, metong mapibabatang panyulong king biye at lugod mo, ngenit kapilan man. Amen. Manilangin kayo kapatad, baning kanakot kay kayong daon, matanggap ya arapan ng Diyos si panglubos mayupaya. Tanggapan sana ning Ginu iting daon karing gamat mo, king ikapurian po ni kaligaya ning lagyuna, king kasaplala mo ating mabilog ng banal akapulungan. O
O malugod ay pami, kimit mong kapakumbaban, daraon niya ke kang yeni, ting sakripisyo bilang kapag masusyan, king pamahitas sa banwa ning anak mo, pagkalamos sana king mitas kami naman banwa, king kapamilataning pamakyagom mi, kareting banala misteryo, iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginuman tabi yake kayo, At kaya ka, antimuri, itas sila ring puso yo, makatas na laking ginu. pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunay ping karapat dapat ampong matulid sukat ampong makakabos, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, o ginuba nalay pa Dios sa malugod ampong maganaka. Ampat ing ginuming Jesus aring maligaya at migtagumpe laban king kasalanan ng puan kamatayan. Pepaitas ya banwa king aldoyti. Busal ning kapagmulalan ding anghel at kariniya ing talapamila tandaring tao. Arapaning Dios at ukum na ning yato at ginura ding sablang Gino. Para dumayo ya king ke kaming kalukan. Nuneban at dana na kaming kapanaligan. I kaming galamena, king misa na yaldo, tuki kami kaya karin banwa, ano karin ne migpalsiuna, iyang buntok ampon tigmulan mi. Iniasat maglapo king tulang daralana, niting Paskwa, ring sablang tao king mabilog ayato, magsayala. Antimurin ding sablang upaya ampon angheling banwa, daralit laking ligaya mo, alang tuknang ngamingan pupuri. Ika pining banaloy pa ating metolelangan matampanak ang pupurian. Uling king kapamila taning anak mo, Yesu Kristong ginumi, at king upaya ning banalay Espiritu, pagkalaman mong biyeng sablalayon pabanalan mo. Alakang tuknang mititipon king banala kapulungan mo, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo, ang king kayalbog na indali sa daon mi ampangya, king ikalikaya ning lagyo mo. Ulinita o Ginoo, Ake kaming Dios, pagmasusyan miya, ingaldo, kapilan niya, pepaitas banwa, king gamat mong wanan ing anak mo, no karin niya man, igapu para ke kami,
at mitmong kapanaligan lalapit king trono ning grasya mo, ngami ngening mapakumbabang manalangin. Oy pa, ipaniga po mi palukob ang po ang pabanal mo laking espiritu mo, reting ay nadarala ang pondaraw ni Keka, ban magawalang katawan ang pondaya ning anak mo, hiya sa Kristong ginumi ami nabilin ke kami, king pagmasusyan milareting banala misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksila niya, kinuha ning tinape, pepasalamata na ka at pinuri, piraso ning tinape, dinuang ni iti ka ring disipulo na ngana. Kuha na ni iti, ikayungan at mangan kayo kaniti, uling iti yung katawan ko, ami daon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinuwaning kalis, pasibayo pe pasalamata na ka at pinuri, dinuang ni iti ka ring disipulo na nga na, kuwanan ni iti ikayong at minum kayo kaniti, uling iti yung kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ang po nalangang tipan na mibubu para ke kayo at para ka ring sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti king pamigaga na kayo kanako. Maulaying misteryo ng kasalpantayanan. Iniyang yaning gaganakan mi o mapamakalulungi pa ing makaligtas ang pamangilas sampun kamatayan ng anak mo, ing maligayang pangasubli ng mebi, ing pamangigtas sa banwa, layon makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, daraw niya kaya kabilang kapasalamatan iting mabiyang pong banal na sakripisyo. Balikdan mengmit mong pakalulu ing ayin ing banal kapulungan mo at kilalanan ming mi daon king Biena, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na birian mo kaming misot keka. Pagkalam mo sana king i kaming mi pasiknangan king katawan ng pondaya ning anak mo, ing mikatmuan kami king banalay espiritu at maging metong kaming katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alanganggang dahon keka, at papaliarian na kaming merakayanan king pimamananding banal mo, muna, kambiyaning nuan na Maria kapilan mang Virhen na induning Diyos, kambiyan ang sanasing esposo na, kambiyaning nuan mong apostol at maligaya mong martira, at ding sablang banal, pauli ning pamamila tanda, manalig kaming merinan kasaw panalang patan at king arapan mo. Oy pa, iti sana nga ining pangasot mikeka, pasulungan ng kapayapan ng pon kaligtasan ding sabla, king mabilo gayato. Pasiknangan me sana, king kasalpantayanan ng pong lugod, ing banala kapulungan mo kasalukuyan, maglakbeke tiking yato, kambening talasuyo mong Ileo kalabing apat, ing papami, at i Florentino, ing arsobispo mi, ipasyano ing kay kaming arsobispo emerito, ding sablang obispo, pari ang pon diakono, ding sablang susuyo king banala kapulungan mo, at ding sablang taong pepayat bus mo, king anak mo. O mapamakalulong ipa, pakiramdaman mo, ing panalangin niting pamilyang pinulong mong talakad arapan mo, kaniting maligayang aldoning pamahitas na banwa, nung kapila ni Kristo, mipukyang ginuning banwa at iyato. Pakaluluan mo lamang at ipunan ding sabla mong anak nula pa man makasawot. Ding kapatad mi mayaw na biyedis sa walang ke kame matulampon memon na ketiking yato.
Malugod mula sa ng tanggapan, king kayarian mo. Anong no ka rin kami manayang magkamit lubos, king ligaya mong alanganga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na, pagkalub mo king yato, ing sablang bage, maya. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya ipang mayupayang tutukagum ning banala Espiritu pupurian dakat parangalan manggaman king alanangga. Anting meto nga pamilya, manalangin tamo ngeni, king panalangin na tiro ng Jesus, kay katamo. Ikabos mo kami kisablang Marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, baan king kasawpaning pakalulo mo mitimawa kaming parati, king pamanalipan ning kasalanan at mikabyos kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ang ponpag sa mi, ing panyatang ng mitmong ligaya ning talapangabos ming i Hesu Kristo. O Diyos, ay pami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Mula sa nababalikdan ding kasalanan mi, no na ing pasinan mo ing kasalpantayanan ing banal na kapulungan mo, layon mo ing pamayapan ang ponpisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyan pon magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabe sanang parati kay kayungan. At kaya ka, antimurin. Anting mikakalugod Kristiyano, ipakit taking balang metong ing tandaning kapayapan. Peace be with you po kay kayungan.
Kalugaran kong kapatan niyo ay Kristo, ang Kordero ng Diyos, siya'y milalakoking kasalanan ng iyato. Yaing Diyos sa misasadya king banwa para kay katamo. Mapalad tayang tanggapan kaniting banala pamakinabang. O Ginoo, e ako matampang tanggap kaya ka, dapat yakas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O magana kang ipami, paintulot mo kay kami, kaya tiking yato, ing gampanan milaring banal na misteryo mo, ing lugod mi, king biye kristyano, tayran mula sana at idala na kami king ligaya, anong nuka rin muna delang makapauna, ing pangatao mi, itiyadwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tamo po sa guli para karing mapilan kapabaluan. Pasibayo po, din kakatamo pong mass schedules kaya ni king kakatamong shrine. Kapag po during weekdays, mayroon po tayong Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Yung Wednesday to Friday po, ang oras ng misa ay 5:30 p.m. At kapag during Saturday po, mayroon po tayong 6:30 a.m. at saka 6 p.m. Yung 6 p.m. po ay para sa Sunday na po yon. Kapag during Sunday, mayroon po tayong misang 8 a.m. at saka po 5:30 p.m. Ne po. Sana po makisa po tayo sa mga banal na misa dito sa ating shrine every day. And then kung mayroon pong mga pagbabago later on sa mga schedules natin sa mga banal na misa, ay ipopost na lamang po namin ito sa ating official Facebook page sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes. Ne po. At sa mga darating din pong mga, baka by June po niyan or by this June po, magiging available na din po ang ating Sacrament of Reconciliation or yung confession every bago mag-start yung misa. Ne po? So kapag mayroon po tayong misa, asahan po ninyo na mayroon tayong sakramento ng kumpisal dito sa ating shrine. Ne po? So halimbawa kung 5:30 p.m. po ang misa, so from 4:30 p.m. hanggang 5:30 p.m. mayroon po tayong confession na magaganap, no po, every kapag may misa. Ne po? So, yun po. So, kung mayroon po mga pagbabago sa mga schedules niyan, we will inform you through our Facebook page. Ne po? At kung mayroon po kayong concern, kung mayroon po kayong nais ipahatid sa ating shrine, mag-message lamang po kayo sa ating Facebook page at matatanggap po namin iyon sa pamamagitan ng mga media ministers at ng ating secretary dito sa ating shrine. Maraming salamat po. Sa mga nagpapabless po ng mga sasakyan, gagawin po natin ito pagkatapos ng banal na misa. Ne po? Yung mga nagpapabless po ng sasakyan, kung magpapabless po kayo ng sasakyan at bago kayo magsisimba kayo, pakipark po natin yung mga sasakyan natin dito sa may taas. Ne po? Huwag po nating ipapark dito sa may harapan. Dito po natin ipapark sa may gilid, dito sa may taas. Kung magpapabless po tayo ng sasakyan. Para po, pagkatapos ng banal na misa, pupuntahan ko na po doon. Ne po? So ako po ang magiging katulong ng shrine sa mga darating na buwan dahil ako po ang itinalaga ng ating obispo bilang administrator dito sa ating dambana. Ne po? So sa mga darating na buwan po niyan, ako po ang magpapatuloy sa mga programa dito sa ating shrine. Ne po? Kaya wag po kayong mag-alala. Sabi po ng obispo, kapag daw nabawas ang mga Katoliko dito sa shrine, aalisin niya ako. Ne po? Kaya po magdasal po kayo, sana wag kayong mabawasan. Ne po? Kaya po nakikiusap ako sa inyo, sana mag-anyaya po tayo ng nagsisimba para dumami po tayong mga deboto ni Apong Lourdes. Amen. Later on po, pag-uusapan po namin sa meeting, mayroon pong General Assembly lahat ng mandated organizations ng ating dambana. Pagkatapos ng banal na misang ito, nagaganapin doon sa may simbahan po doon sa may taas. Ne po? Doon sa may dating dambana po doon sa may taas. So, yun lamang po. Maraming salamat po. From Monday to Sunday, bukas po ang ating dambana from 6 a.m. to 6 p.m. Ne po? From 6 a.m. to 6 p.m. bukas po ang ating shrine para sa mga deboto na
dumadayo dito sa ating shrine. Yun lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat. Magsitayo na po ang lahat. Ingino mantabe yake kayo, At keka antemurin. ito ko yung laring buntok yu at pariga po yung imbendisyon ng Diyos. Bendisyonan na kayo sana ng Diyos sa lubos may upaya, ngayon king aldoiti, imbugtong ng anak, pepaitas sa kimbanuang matas, layon biklat niya para kay kayo yung pasbol ng banuang kakarinana. Amen. Amen. Pagkalub na sana kay kayo king nung makanano yung pepakit ni Kristo, karing disipulo na kay batning pangasubli ng mebye, makaniya naman sanang pakit kay kayo kintulang alanganga, potang subliya naman ketiban mo kum karing mabiyempom, karing menga mate. Amen. At Jesus, as sasalpantayanan yung makalukluk, king wananing ipa, king kayang kaligaya na kampanya sanang pangalan, agpang king tengako ng mantabe, ang gaking kawakasan ng panahon. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa lubos mayupaya, ingipa, ating anak, ating banal na Espiritu. Amen. Ing kay katamong banalami sa mi daw ne, ing misyon tamo, magumpisana. Salamat, King Diyos. Jesus the Savior is risen from